Yun, good morning mga kasolid. So ito ngayon may pupunta na naman tayo. Pupunta na naman tayo sa BFAR para mamingwit. Pero ngayong araw kasi Webes, walang mabibiling pamain na hipon. Kasi dito sa Dagupan, lockdown ng Webes. So dito yung ano mga kasolid, dito yung Dawul sa River Cruise. Dito tayo namimingwit minsan. Yun. So ang gagawin natin ngayon mga kasolid, mag-ano tayo, maglulur. Subukan natin maglulur ngayon. Sana makahuli tayo mga kasolid. Kasi nung nakarang araw may mga nakahuli sa may mga nakahuling isda gamit ang lure sa spot na pinunta natin sa BFAR. So tayo rin magta-try tayo mga kasolid. So papakita ko sa inyo yung daan kung paano papunta doon sa BFAR na yun mga kasolid. Nandito na tayo ngayon sa na tayo, first na tayo, papunta tayong Bunuan. Yan, dire-diretso lang to mga siguro hanggang 8 kilometers. Yun, nandun na tayo. So bago tayo iikot, ituturo ko sa inyo kung nasan yung dadaanan natin para in case na gusto nyo pumunta dito sa spot na to, gusto nyo pumunta sa spot na yun, madali nyo na lang puntahan. Papakita ko sa inyo mga kasolid. So ito mga kasolid, ito yung papuntang Tundaligan. Saka ito yung Sesay Bunuan. Yan. So dire-diretso lang tayo mga kasolid. Mga nasa 4 to 5 kilometers siguro. Nandun na tayo. Yun, bali mga kasolid, malapit na tayo. Bali nasa na lang, nasa 500 meters na lang tayo. So iikot na tayo. Hindi na tayo abot doon sa may pinakatulay, yung sa may dulo ng Dagupan, naghahati sa Sampabian. Hindi na tayo abot doon. Iikot, liliko na tayo dito sa pakaliwa. Dito na tayo. Medyo late tayong gising kaya dahil itong oras na tayo dito tayo, magkakaliwa na tayo mga kasolid dito. Ayun yung boundary dito tayo, kakaliwa tayo. Yan. So papasok lang to. So ang gagawin dito mga kasolid, dire-diretso lang tayo dito hanggang doon sa dulo. Kasi yung dulo nito mga kasolid BFAR na. Saka pagkatapat mo doon sa pinakadulo, sa harap ng BFAR, magkakanan ka ulit doon sa pinakadulo. Ipapakita ko sa inyo. So ito na mga kasolid, malapit na tayo. Ito may daan din dito sa sa pakanan, pero dito tayo sa mismong harap ng BFAR. Yan So ito na ang BFAR mga kasolid Yan ang BFAR. Dito ang BFAR mga kasolid Yan. So pagka dito, dire-diretso na. Kumanan tayo. Sa ngayon, dire-diretso na tayo. Sa dulo nito mga kasolid, doon tayo magpa-park. Sa mismong spot natin, hindi aabot ang motor natin doon kasi hindi makakadaan. So kung gagawin natin, dito sa pinakadulo nito, magpapark tayo, papaalam na lang tayo doon sa mga taga-locals dito. So ito, ayun kita na yung dulo. Ayun, straight lang. May Binlock Church. Yung mga bata.
kasolid, dito na tayo. Dito na tayo magpapark oh. Yan, dulo. So yun, bali mga kasolid, dito na tayo sa spot. So dito tayo nagpaparking oh. So mayroon tayo mga kasama, hindi ko pa alam ang pangalan niya, pero kilala niya tayo. Saka si Sir Andrew. So pagdating dito, ang daan pakaliwa mga kasolid. Diyan oh. Dito kasi papunta na doon sa tulay. So dito tayo kaliwa, papakita ko sa inyo. Kaya hindi makapasok ang motor dahil ganito ang daan. Ayan. So hintayin lang natin si Sir, yung kasama, mga kasama natin. Dito ko lang siya nakilala. Hindi ko pa alam ang pangalan niya, tatanungin natin. Bagong kasama natin si Sir Benji. Yan, ang nakakilala si Sir Andrew. Paano yung kami akabaton sir eh? Ay, barka na kinaya Pangasinan Anglers. Ah, dyan Pangasinan Anglers kayo maraya ko ah. Tuga. Pangasinan Bulilaw. Ah, Pangasinan Bulilaw. Kasi kami balik dyan akin, Dagupan Elites Anglers. Ah, Dagupan. member ay Pangasinan Anglers ito. Lingayen. Pangasinan Lingayen oh. Oo. So itong madadaanan natin mga kasolid, kaya bawal dito ang hindi makakadaan ng tricycle. Yung mga nagibang fish cage. Dito mga ingat-ingat kasi may mga pulos oh. Ayan. Malapit na tayo, doon tayo sa dulo. Tapos meron ditong pintuan na kawayan. Yan oh. So dire-diretso lang to. Pwedeng dumaan dyan, pwede rin dito. Dito tayo dadaan. Dito tayo dadaan. Ang kasolid. Kita nyo na agad yung bungad. Halik tayo ng alis mga kasolid, kaya medyo kainit na. Yan. Oh, dito na. So, dire-diretso na lang natin ito mga kasolid. Dire-diretso lang yan. So, ito yung gagamitin natin mga kasolid. Lure. Replica lang to. Tignan natin kung makakahuli ba tayo. Sana nga makahuli tayo. So, ito bali gagamitin natin lure mga kasolid. Dito tayo maghagis. Sama natin yung malupit na anglers ng Lingayen. Yan. Makachamba tayo dito, di panalo na. Dito tayo maghagis, try natin. Bali-balikin to lang ito. Gaano replika na ba ni? Ay, ito yan, si Maga. Oh, lanting. Radyo? Kaanto oras eh? Ay, Niman. May catch tayo mga kasolid. Ay, abala. Okay. Siyawa. Wala kagakad. Sikit tumanay, style tumanay ha. Guyro yun yung mga plus, tapi wala dala-dala mo. Saan nyo natin ka? Wala kang magkat. Wala malagbalat. May guyuran eh. Lagi. Na-excite taklay yun. At least wala yung taklay. Wala mamangan.
laki oh. Lapu-lapu. Oh. Nakalatunsin siya ni. Laki oh. Tibay talaga rekin. Linggayan anglers. Yan, balag ni. Kapal 2 kilo laya. Yan mga kasulit oh. Nakahuli sila ng ano. Napakalaking lapu-lapu. Yan oh. Napigaran kilo. May mga kapal 2 kilo ah. Mga half kilos. Half kilo. Tapos ang tulara may narilyura. Barlaungan ay. Barlaungan. Yan oh. Nakatatlo na. Yan oh. Galing ni sir oh. Pang-apat. Tayo naglulur tayo pero pahinga pa tayo. Ayan. Si sir nagla-live bait ng ano. Malaking ano. Hipon. Yan sa hipon niya nahuli yung malaking ano, lapu-lapu. Yung naman mga barlaungan naman sa ano yan, sa nakahubad na ano, hipon. Ayos. Sana all. So yun mga kasulit, so ito pauwi na kami ni Sir Benji. Tayo medyo minalas-malas tayo ng konti. Pero ang balak ko lang kasi maglalaro lang tayo ng ano, ng lure. Subukan natin yung nabili natin sa Shopee. Walang kumakagat. Ayun, di ba si Sir Benji napakagat ng ano, ng malaking ano, lapu-lapu. So ayan oh. Nadali siya, bali ilan na nahuli na inyo kuya? Yan, isang lapu-lapu malaki, saka 4 na 5 na bugaong. Ay 5, bugaong, yan oh. So bali ano, baka naka 3 oras din sir ano? Oo. 3 oras din kami dito. So ito, pauwi na kami. Pero ako ngayon, dadaan ako dun sa shop dito sa Dagupan. Bibila ako ng panglure dun kay ano, Sir Ricky Gomez. Shoutout sa'yo. So ito, bali mga kasulit, ang nabili natin, lotak, 2. Yan o. Sa 4 na curly, kulay orange. Magbe-bait and weight na naman tayo. So ang pamain natin ngayon hipon, pero binalatan ko. So tatry natin, target natin yung mga bugaong dyan sa ano, gitna. Tara. Ay, gigi. Laki. Uy, laki nito. Uy, alangat. Alangat. Ang laki oh. Congrats. Uy, wala. Hindi, bulag laba ya. Bulag. Uy, anto yay? Ha? Bugaong. Palagbat. Yay! Uli na rin tayo. Bugaong. Yes. Bugaong, balaungan. Oh, halos sabay lang kami oh. You know, yes. Fish on. So yun mga kasulit, nandito naman tayo sa second spot natin ngayong araw na to dahil kanina doon sa Pifar ano na, medyo napulapog na yung mga isda dahil doon sa kagawa na yung ginagawa yung construction doon ng baywalk. So napakaingay nung nagko-construct doon. Kaya ito, napilitan namin ni Sir Andrew na umuwi na, pero ako mamimingwit pa ako. So dito tayo sa spot mga kasulit. May huli tayo, ano kaya to? Ay, naku, ay, malakas din. Uy, ano kaya to? Uy, ano yun? Uy, yun. Kita nyo ba yun? Ano kaya to? Lakas oh. Uy, grabe, ano kaya to? Mukhang kanduli to ah, mga kasolid. Uy, kanduli ata to. Uy, bigat. Ay, naku na eh. Ay, grabe. Ano kaya to? Ang laking kanduli. Grabe. Ayun oh.
Ang laki. Uy. Mga 1 kilo siguro to na kanduli. Grabe, ang laki. Ang laki. Yung mga kasolid oh. Grabing kanduli to. Ay, grabe oh. Mas malaki pa sa braso ko mga kasolid. Yun oh. Ang laki, di ba? Oh. So mga kasolid, itong kanduli na to ibibigay ko doon sa nagtatrabaho doon sa pinapagawa kong bahay. So kasi gusto daw nilang kumain ng ganito, kanduli. So napakalaki oh. So ito, iuwi natin to mga kasolid. So yun mga kasolid, nakaisa na tayong kanduling napakalaki. So actually hindi yun talaga yun ang balak kong huliin. Target tayo ng sana ng lapu-lapu o kaya ng red snapper. So ang daming kumakagat na na kanduli. Hindi ko na nakuha ng video. Suppose kanduli yung mga kumakagat. Yung nakuha ko pala kaninang yung bugaong na malaki, binigay ko na kay sir kasi iisa lang naman yun eh. Anyway, siguro pag nakahuli na tayo ng mga malalaki saka natin iuwi sa bahay para iluto. Pag mga ganun mga kasolid, bibigay ko na lang. Kagaya ditong nahuli natin kanduli, bibigay ko to sa mga nagtatrabaho. So itong pamamingwit kasi mga kasolid, hilig ko lang kasi to, kaya kahit anong klaseng isda mahuli ko, parang stress reliever ko na to mga kasolid. Parang hindi ako mapakali kung hindi ako nakakapamingwit. Kaya kung saan ako napupuntang namimingwit. So sa mga bagong spot na pinupunta natin, halos wala tayong mahuli o kaya mahuling malalaki. Puros tayo, maliliit. Meron na naman tayong spot, kaso nga lang gusto ko naman kasi maiba yung spot natin para hindi nakakasawang tignan. So yun mga kasolid, tapos na tayong mamingwit dahil naubusan tayo ng papain natin. 5 peraso lang kasi yun kanina na natira do sa namin sa pamain namin, kaya hiningi ko na lang kay Sir Andrew. So yun mga kasolid, nakapagligpit na tayo ng ating mga gamit. So pauwi na tayo. So paano mga kasolid, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!